Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Masaganang bagong taon po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Jomar. Sumulat po ako para humingi ng payo. Kakapasok pa lang po kasi ng bagong taon at namumblema na ako. Baka po sakaling alam ninyo ang solusyon sa pinagdadaanan ko. Ganito po kasi. Isang dekada na po kami ng girlfriend ko. Konting ipon na lang, yayayain ko na pong magpakasal. Mahirap naman po kasing bigla na lang mag-asawa nang walang preparasyon. Lately po, lagi siyang nagyayaya sa jewelry shops. Yung Mayet de la Rosa Fine Jewelry, lagi po kaming dumadaan dyan kapag nasa mall kami. Lagi po siyang nagsusukat ng singsing. Ang napapansin ko po, may style siya na gusto. Pinag-ipunan ko po at bago magpasko, nabili ko na ang singsing. Sa sariling pamilya o sa sariling pamilya po kami nagpasko, pero nitong bagong taon, sa kanila ako nag-celebrate. Nang humupa ang putukan, dahan-dahan kong hinugot ang maliit na kahon sa bulsa ko at inabot ko sa kanya. Nakangiti niyang binuksan ang kahon at nang makita ang singsing, niyakap niya ako ng mahigpit. Oo daw, pakakasalan daw niya ako. Hindi lang niya isang beses sinabi, paulit-ulit niyang binabanggit. Hanggang sa mapansin ang pamilya niya. Niyakap kami ng mga magulang at ng mga kapatid niya at sinabing masaya sila para sa amin. Sinakyan ko na lang para hindi naman siya mapahiya. Mahal ko siya pero hindi pa ako handang magpakasal. Feeling ko medyo sabog yung timing. Ano po ba dapat kong gawin? Paano ko po ba sasabihin sa kanya na gusto ko naman siyang makasama habang buhay pero hindi pa ako handang magpakasal sa ngayon. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Jomar. Ano ba yun yung New Year mo, Jomar? Kaya nga eh. Hindi, ang nakakalurky, ano ba naman yung New Year ng girlfriend mo. Oo. Ang lungkot kasi, well, hindi mo pa naman nasasabi sa kanya, di ba? Pero para sa akin, ang lungkot na excited siya, Oo. 10 years na kayo together. And ikaw din naman mismo, sinabi mo rin naman dito sa kwento na handa ka namang pakasalan siya, kaya lang syempre, you need to prepare. Ba't ka nagbigay ng Kaya nga, singsing? sabi ko, ba't bumili ka ng singsing tapos Diba? nagbigay? Anong Tapos, purpose? kaya nga, alam mo, para sa mga matagal na pong magjowa, mga tipong 10 years at napag-uusapan na yung pagpapakasal, ang singsing po ay indikasyon ng proposal. Tama. Kung sanang hindi ka pa handa, edi sana ang binigay mo pendant. Ang sana binigay mo, meron akong binili sa Mayet de la Rosa Fine Jewelry, pendant na makapal na malaking Oh. heart. Pwede na yun. Earrings, Pwedeng pwede. earrings. Bakit singsing? Diba? Bakit singsing? Kahit sino naman kung singsing ang bibigay, mag-e-expect talaga, lalong-lalo na kung halimbawa, sabi mo nga, mayat-maya, pupunta kayo sa mga jewelry shop, dumadaan kayo sa mall, tapos nagsusukat siya, meron siyang style na gusto. Baka nga ang style na gusto niya, yung pa yung binili mo. Tapos yung timing pa ha, pa-New Year. Pa-New Year. Diba? Tsaka ang ganda, parang may Yung putukan.
puto ka na, 'di ba? May putukan. So kumbaga, everyone's on a high. So paanong sabog yung timing? Ikaw ang sabog. Ikaw ang sabog, friend. Ang Kasi bihira, nagbigay ka, Jomar. Jomar, ng singsing ng hindi ka naman pala sigurado or hindi ka pa ready. Well, there's nothing wrong with it eh. Actually, sa totoo lang, there's no need para bawiin mo. Oo. Hindi Totoo. naman ibig sabihin na porke nagbigay ka ng singsing ngayon, ay ibig sabihin nun ay magpapakasal na kayo bukas. Correct. So siguro, ang kailangan lang iklaro mo is that hindi pa kayo ready financially. Or kung ano man yung preparations na kailangan Oo. gawin. You're just, parang promise ring siya. Ayan, Di ba oo. ganun yun? Yung Engagement. Engagement. Oo. Parang it's just a promise that I want to spend, or intent. Di ba? May intent na I want to spend the rest of my life with you. But of course, we have to prepare for this. Hindi naman ibig sabihin na nag-engage siya agad-agad. Part siya ng proseso kasi meron mga nag-propose after 2 years pa nga. Hindi sila nagpakasal Correct. May mga iba nga na natiling engagement pa rin eh. I have friends. Meron akong mga kakilala. Kasi nga, may mga pinaghahandaan pa talaga ng mga bagay-bagay eh. Huwag na tayong lumayo. Dito sa kasamahan lang natin, nag-propose, di ba? Iba yung... Iba yung pinakasalan. At alam naman nating lahat yan, di ba? Oo. So, kasi nangyayari talaga yung ganun. Hindi naman po automatic na may proposal na naganap is may kasalan na agad na magaganap. Maaaring wala pa. Yan. Then you prepare yourself kasi hindi rin fair para dun sa excited magpakasal. Tapos ikaw, hindi. Although, ang weird lang din kasi sinabi mo naman na gusto mo naman talaga. Kaya lang, kailangan mo lang talaga maghanda. Very good naman dun sa part na yun. Pwede niyong i-discuss talaga yan Pwede. Ito na yung practice ng communication. Babe, gusto ko talaga makasama ikaw na sa habang buhay. Pero dapat paghandaan natin to. Dapat ready din tayo. Correct. So wala namang problema yun. Walang problema dun. Actually, wala akong nakikitang problema unless ang problema mo is emotionally hindi ka talaga ready. hindi ka talaga ready. Ibig sabihin, or hindi mo talaga siya nakikita as someone that you will spend your whole life with. Oo. Pero malinaw naman ang binabanggit Pero niya sabi mo, oo eh. So Oo. anong issue dito? Mahal na kasi siguro ang mga mahal na ang lahat ng mga bagay-bagay. Oy, tandaan mo, pag February, meron nga fair, usually ang The Wedding Library. At kapag ka may mga ganyang klaseng mga fair, katulad ng in-organize ng The Wedding Library, ang dami mo makikita dyan na iba't ibang options pagdating sa suppliers. Oo. So you can prepare. Tama. You can prepare. Basta ang wino-worry ko lang is, are you even really prepared to marry her? Kasi Yun eh. madali lang naman yung sabihin sa kanya na, uy, wala pa tayong ipon na. Oo. Syempre kung kasi 'di ba sabi nila ang wedding is always about the bride. Mga lalaki naman, kayo naman, bahala na kayo dyan eh. 'Di ba? Ang importante, mapasaya ninyo yung inyong bride, yung iyong wife-to-be. 'Di ba? So, sabi mo sa kanya na of course, I want to give you the dream wedding that you deserve. So, pag-iipunan natin yun. Ganun lang yun. Tsaka it's a joint venture ninyong dalawa. Dapat maging open ka dyan na gusto ko na bigyan ng magandang kasal pero yung savings ko is ganito lang. Kasi you will tie the knot na eh. Kayong dalawa na eh. So correct. dapat pwede din kayong share dyan sa hindi naman pwedeng sasaluhin mo. Kasi mag-aasawa kayo. Eventually, pag kinasal kayo, kung anong yaman niya, anong yaman mo, magiging sa inyong correct. dalawa. Iisa. Oo. Ganon. So ngayon pa lang, mag-uusap na kayo about finances. Yan yung mga medyo mahirap pag-usapan pag mag-asawa na eh. Pero kung klaro yan from the very beginning, magiging ayos din ang lahat. May pagkakamote ka rin din Medyo kasi. din eh. Ikaw talaga yung sabog eh. Hindi ka, wala ka palang balak mag-propose tapos nagbigay ka ng sing-sing. Diba? I mean, it could be a lot of things. Sana Siguro binigyan mo- tiniming niya pa yung pagputok ng Oo, diba? may pa-countdown. 2, Diba? 1, boom. Diba Tapos, na kumakanta lahat ng old lang sign na parang lahat madamdamin, tapos diba? bigla ka nagbigay ng sing-sing. Alam mo yung bingi-bingihan pa sa Kaya nga mga eh. paputok. Diba? Tapos sumisingit pa ng pulbura. True. Tapos sasabihin mo, sabog yung timing. Ikaw yung sabog. Kasi dun mo tiniming na may mga pulbura pa lahat. Ang itim pa ng mga kulangot ng mga tao. Or hindi ka pa ready for... Ewan, hindi ko maintindihan kung anong eksena mo sa buhay. Parang biglang ikaw nagpanik eh. Kaya nga eh. Para sa akin, hindi naman din bago yung magpapanik ka bigla. Pero because you love the person, you will process it together. Ayan. Sa tingin ko, wag mo nang banggitin sa kanya na hindi ka prepared. wag na. Wag na. Oo. Kung talagang prepared ka ha, I mean, as in you really love her and you want to spend your whole life with her, the rest of your life with her. I-practice mo na, Jomar, na
journey nyo tong dalawa, hindi lang ikaw ang may cargo nito eh. Pareho kayong dalawa. Tama. Kaya dapat pinag-uusapan siya paano yung expenses. Correct. I-clear mo, ito lang yung savings ko. Kung talagang gusto mo siyang pakasalan, Tama. wala kang itatago dapat. Truth. Oo, kasi ang yaman ninyong dalawa pareho ninyong yaman yan. Yes. Conjugal na yan Oo. lahat. Kung anong sa'yo ay akin, kung ang akin ay sa'yo. Yan. Pati problema. Hindi Correct. lang blessings, hindi Oo, lang yung totoo. pag-aari. Yan, isa Pati pa yan. problema. Shared. Oo, yung Yun. pamilya ninyo. Yung pamilya. Yan. May Ayan. mga sharing din na naganap. Correct. Ganon. Ay, nako. Nakakaloka ka, Jomar. Ikaw talaga yung sabog sa mga Oo. ganitong oras. Pero sa bagay, the feeling is mutual. Sabog pa rin naman kami. Oo. So, sama-sama tayong mga sabog. Ayan. Sabog ka na naman. Sabog ka na naman. Sabog ka na naman. Baka next week, ayos na tayong lahat. Baka Oo. next week, okay ka na din. Correct. Tulog lang yan. Kulang lang tayo sa tulog. Correct! Kulang ka lang din talaga sa tulog. Yun naman talaga ang Oo. sunod-sunod din naman talaga yung mga ganap eh. Oh, kita mo sa tanong mo kanina na sana mabigyan linaw yung problema mo. Oh, kita mo, sabog ka, nagtanong ka sa sabog. O, anong Oh. nangyari? Eh di sabog. Oh, sumabog. Eh di wala kang napala. Ganon. Naku, Jomar. Ayan. Unang-unang burnay ka pa naman sa taon. Tama. Huwag sana ito maging indikasyon na magiging sabog tayong lahat. Buong taon. But Tama. thank you. We appreciate Yan. it that you shared itong predicament mo, Oho. itong nararamdaman mo. But everything will be okay. Kung mahal mo naman siya, Oho. madali nang pag-usapan ng lahat. You have to live with the theme na Happy New Year. Dapat happy lang. Oo. Oo. Doon tayo sa problemado agad. Correct. Oh, maging positive. Di ba? O Asya. siya, hanggang dito na lang po kami. Medyo itutulog lang po namin tong kasabugan namin. Correct ka. Holiday pa rin ha. Oo nga eh. O, kaya exit na muna kami. Enjoyin po muna namin the rest of the holiday and the Ayan. weekend. Tama. Kamisya. Tirahin na namin may mga spaghetti pa doon Yes! galing Christmas eh. Oy, sarap. Yung spaghetti galing Christmas, syempre yun dapat yung unang mauubos. mauubos. Tama. Yung spaghetti galing sa medianoche hanggang Ayan. Feb yan. Tama. O siya, exit na po kami. Salamat sa pagtutok. Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Muli akong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kabisyo tayo.